Welcome back to our YouTube channel. So today po, magluluto po tayo ng ginataang pinakbet. Yes. Welcome back to our YouTube channel. So today po gagawin natin is ginataang pinakbet. Yes. So nandito po kami ni Daddy, nagluluto po kami dalawa, and thank you so much po kasi po verified na po kami. Thanks guys. Kung hindi dahil po sa inyo na ang YouTube channel po namin is monetize na po. Opo guys, monetize na. So, magpapasalamat lang po kami dahil nakuha na po namin ang minimithi po namin. Yun. Monetize na po yung channel namin guys. Thanks po. Thank you. So today, I will prepare for ginataang pinakbet. So let's take a look. This is our ingredients. Po. Bawang. Sibuyas. Yes. Meron pong kamatis. Talong, Okra. yes. Tapos po, Sitaw, tsaka po, Ampalaya. Kalabasa. Tapos, ito, Gata. Gata. Ito, gata. Tapos, meron po kaming, instead of pork, guys, yung nilalagay ko. So, lalagay ko po ngayon is leftover tinapa. Opo guys, tinapa. Leftover po yan guys. So, sayang naman kasi yung nasa ref. So, naka-stock lang siya. So, So, ginawa ko, gumawa na lang po ako ng ibang para hindi po masayang yung ulam sa ref. So, ito guys, leftover tinapa. So, let's get started. Ano pong first natin? So, maglalagay tayo ng olive oil. Ayan, olive oil. Tapos, so ako pala yung nagluluto kasi. Hindi pa siya pwede. So, tinuturuan ko muna paano magluto. Si Daddy. Bawang. Okay. Tandaan. So, hayaan muna natin naman golden brown. Golden brown yellow pa rin po siya. Ano pong next sila? Susunod yung sibuyas. Sibuyas ito. Okay, ako na maglalagay. Sibuyas. Ano? Wow, bango! Malapit na po mag-golden brown yung mga ano. Tapos, sunod natin yung Kamatis. Kamatis. Ayan. Kamatis, isa. Healthy. Ano yan? Ano rin yan sa potassium, yung kamatis. Tapos po, ano next po? Tapos, susunod natin. So, maglalagay tayo ng patis. So, ito gagawin ko pisos. Ayan. So, maglalagay lang ako ng tablespoon of pisos. Sige, haluin mo. Halo, baby, halo.
sunod na natin to. Ampalaya. Hindi. Ay, ano? Kalabasa muna. Kalabasa. Ayan. Tigas po to. Ito siya. Maganda na yung samisa. Tapos po, next po, hindi, ano next? Wala. Ano po next? Tapos, next natin yung Ito? yan. Sige. Ito po yung Yan. next. Sige na. Tapos, ayan muna natin siya ng kumulo. Tapos ito po. Hindi. Takpan muna natin. Pan po na naman. Simmer natin siya ng 5 minutes. Okay ba? Dito sa part naman to guys, so kailangan na natin ilagay ang gata. Tapos, hintayin natin, patuyuin natin siya ng para magmantika yung gata. So, kailangan natin i-simmer ulit siya ng 5 minutes. 5 minutes. So, kailangan magmantika yung ating yan guys. So, kailangan natin lagyan ng konting Uban. tubig. Yan guys. Bango. Sarap. So, takpan na naman ulit natin ng 5 minutes. 5 minutes ulit. So, ngayon, malapot na siya guys. Wow, sarap. Nagmamantika na. Sa part na to, so, lagyan ko na siya ng black pepper. At konting, guys, nagmamantika na yung ating ginataang gulay. So, maglulusaw lang ako ng isang kalabasa. Ito po. Para lumapot ang ating sabaw. Guys. Sarap. De, Ano pa? mag-record ko. Yan. Ito na. So, naglusaw ako ng isang part ng kalabasa. So, maglulusaw pa ako ng isa. Yan. So, eto na ngayon ang ating ginataang gulay. So, eto na guys. So, sobrang mantika na siya. Eto ang version ko. Yan. Ginataang Pinakbet, cooked by yours truly, Chef Jones, and ang aking anak, si Jillian. So, luto na po ang ating yan po guys, luto na po ang ating ginataang gulay. So, guys, thanks for watching. Don't forget to like, share, and subscribe our YouTube channel. And don't forget to click the notification bell para po ma-notify po kayo sa aming susunod na video. Bye-bye po!